kami ngayon sa Centro Ayala sa Cagayan de Oro. So, kasama ko yung aking mga sister-in-law at saka yung mga babies. So yung nakita nyo kanina, ganoon kadami kasi meron kasi piece of fair dito. Yung mga product. May mga tinda silang as in, isang bag is 1 peso lang. Kasi kahapon pa rin nag-open yung SM CDO na dito sa, actually pangalawang SM na dito, pero yung SM na isa medyo malayo, tapos dito yung malapit. And punta kami doon, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng SM kasi first time din namin. Pero actually kahapon po siya nag-open, pero ngayon pa lang kami pupunta doon. So kung nakikita nyo, ito yung Ayala. Yan, so yun. Tinalbugan lang nila yung SM para para mahati yung tao siguro. So yun. So kinakisay yung mamaya sa SM. SM guys, so hindi pa siya tapos actually. Tapos yan, meron silang mga ganyan. So picture muna kami guys. Hindi maganda ng view. Ito yung SM store nila guys. Dito ko sa inyo, meron silang si Bumblebee. Ayan, it's very colorful. Ang ganda. So cute. And I love colorful. Ayan guys, very cute. So tingin-tingin lang kami dito kasi ewan ko kung bibili ako. Or later pupunta kami sa grocery. Titingnan ko kung may promo. So syempre, as usual, mahal talaga sa SM. Diba? Uy, bibi! Uy! Meron silang Shopkins ito guys. So ayan o. Ang cute ng Shopkins. Pag may girl ako na anak gusto ko, meron silang Shopkins na mga toys. Ayan, may mga ano itong mga toys ata dito nga side. Mga Lego. It's very cute. Love it. May mga superhero na mga ang ganda. Ayan, si Captain America. Oh my God. Picture. So, yung mga tao picture dito guys kasi syempre bago, you know na mas makasosyal ito SM fairness. That's why mas kaya sister-in-law. Tapos ito din, sister-in-law ko din. So yung mga bata talagang alim na alim sila dito sa mga toys. May mga Marvels pero sobrang mahal. $6.99 yung isang robot. $4.99 yung mga Play-Doh. And it's very, very cute. Ito may mga cars. Cars, baby, oh. Cars. Wow, dollar. Dollar ng cars, guys, oh. $6.99. Sobrang mahal. Wow, racetrack. Hindi ko makapag-vlog masyado guys kasi hindi ko siya binibitawan kasi bigla siyang tatakbo. So, yun. Oh, tingnan nyo. Dito kami guys, pila. 110 per hour.